Pagtungtong pa lang ng Burr Month, simula na ito ng Kapaskuhan para sa karamihan ng mga Pilipino. Dahilan ito upang tagurian ng Pilipinas na may pinakamahabang selebrasyon ng Pasko. Simula sa pagpapailaw ng mga parol hanggang sa simoy ng puto bumbong at bibingka na humahalo sa malamig na ihip ng hangin, garantisadong Paskong Pasko na nga. Isa rin sa mga pinakaabangan sa mga ganitong okasyon ay ang kaliwat ka ng mga reunion at pagbahay-bahay ng mga bata upang humingi ng aginaldo, pera man yan o regalo. Pero ang mga tradisyong nakasanayan, time out muna raw, sabi ng kagawaran ng kalusugan. Dahil hindi raw excuse ang holiday season upang hindi ipatupad ang mga health at safety protocols kontra COVID-19 transmission. Malungkot man ang ilan sa ating mga kabalen, susunod na lamang umano upang hindi na maisaalang-alang ang kanilang kalusugan. For safety reason din, kasi lalo na pandemic tayo ngayon, kuya. Yung magkano na maano niya sa ninang niya, doble-doble pa yung magagastos ko in case na magkasakit pa yung anak ko. So, maganda pang magstay na lang sa bahay ko. Hindi po, kasi delikado. Ako na lang magbibigay. Pero yung malayo, hindi na sila hindi na sila nagpapamasko doon. Utos ni Health Secretary Francisco Duque III gawing pribado para sa pamilya na lamang ang salo-salo sa Pasko. Upang paalalahanan ng lahat na mag-iingat sa darating na Kapaskuhan, mabuting manatili sa bahay at magkaroon lamang ng maliit na salo-salo kasama ang immediate family members upang maiwasan hindi tayo mahawa at ang atin mga kapamilya. Tila taliwas naman ang nais ng Department of Trade and Industry sa gusto ng DOH. Nitong November 30, iminungkahe ng DTI sa IATF na pahintulutan na ang mga menor de edad na 7 taong gulang pataas na makapasok na rin sa mga mall bilang bahagi ng programang palakasin muli ang ekonomiya ng bansa. Ayon sa opisyal na pahayag ni DTI Secretary Ramon Lopez, ang kanyang mungkahi ay para lamang sa pagbili ng mga pangangailangan at kung kakain sa mall. Ang mga palaruan kagaya ng arcade ay mananatili pa ring sarado para maiwasan ang hawaan ng COVID-19. Dagdag pa ni Lopez na maaaring ang lokal na pamahalaan na magtakda ng edad ng mga batang nais papasukin sa mall depende sa sitwasyon ng COVID-19 sa kanilang nasasakupan. As of December 1, 2020, umakyat na sa 22,586 ang kabuang COVID-19 cases sa rehiyon. Pinakamarami na ang naitala sa Bulacan na pumalo na sa 9,365 habang pinakakaunti sa Aurora na 86 cases at ang lahat ay deklaradong gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.